Magandang araw po sa ating lahat. At sa video na ito, ang ituturo ko po ay ang kanta ni Ebe Dancel na Tulog na. So, hiimayin natin siya bawat chords. And kung ano yung bawat notang pipindutin nyo. So, without further ado, simulan na natin ang tutorial na ito. So yun guys, umpisahan natin sa verse. Yung verse niya, madali lang naman yung chords. Gagamit din tayo ng inversion chords na kung saan hindi na kayo mahirapan na lumipat-lipat pa yung kamay nyo sa isang octave papunta sa kabilang octave, no? Sa higher man or lower octave. So gagamitan natin siya ng inversion chords. So yung key niya nasa key of D, at tutugtugin natin siya dito sa second octave hanggang sa gitnang octave. So yung kanyang verse, ilalagay ko din sa screen yung chords. D, tulog na mahal ko. D, B minor, D, B minor, E minor 7, saka A. Or pwede ring A dito. D, minor, E minor 7, A, F minor, F sharp minor, B minor. Tapos yung may mabilis na part, E minor, D, E minor, D, G, kabisado nyo yung chords. So, ganyan yung D. Yung B minor na shortcut or inversion. Yung dito, yung A gagawin yung B. So, it represents B minor. E minor, tas A. Tas ulitin nyo lang yun. Ulitin nyo lang yun hanggang sa mag-chorus. Sa chorus may nakakagulong chords pero tingnan ko nagre-record. So, nagre-record naman siya. Sa chorus naman, pagka ulit nyo yung dalawang beses, ayan, naulit nyo na yung chords na yun, nasa screen. Yung chorus naman niya, eto yung chord na to, D+. So, D plus, minor, D7, mamaya, kasi, kaya pang saktan, so tuturo na natin, yung chorus D, D plus, yung A nyo gagawin yung B flat, tama ba? Ay mali, sorry, yung
tama. A, D plus, B minor, A minor, D7, magkasunod yun. A minor, D7, mamaya, G, D, B minor, kaya pang A, saktan, E7, E7, matulog, E minor kung matulog, G minor ka na, kung matulog, matulog ka na. Tapos balik sa D. So yung paano yung sa eto sa left hand, no? Eto sa right hand, yung mga notes, mga particular notes, and ito na. Ito yung sa verse. Ayan, ayun sa verse. Ayan, kung sasamahan natin sila, pagsasabihin ng mabagal para maintindihan nyo. Okay, chords na lang natin. F sharp minor, B minor, E minor, B, E minor, D, G, A, E minor, D, G, A. So ulitin lang yon. Ayan, babagalan ulit natin para maintindihan lahat. Pagka inulit nyo ng 2 beses, yun na, yung refrain niya pareho lang din, tapos yung chorus. Ayan. Dito rin ako nalito kanina habang pinag-aaralan ko. Ayan, tignan natin, mabagal. Ito yung note niya eh. Tulog. B minor, A minor, D7, uulit lang, pero yung kapalit na G. E7, A minor, G minor,
i-flash ko na lang yung mga chords sa screen ng chorus at verse, no? Para masundan nyo. Tapos kung kinakailangan i-setting nyo sa slow mo yung video na ito, gawin nyo para kung nabibilisan pa kayo sa tugtog, binagala ko naman, kung nabibilisan pa kayo, pwede nyo namang yung play speed, mas bagalan nyo pa. So, maraming salamat. Uulitin nyo lang yun ng 2 beses kasi paulit-ulit lang naman. Same notes yung tinitipa doon. Kung may naiba man, konting-konti lang. And yung verse saka chorus, parehas lang. Inuulit lang. So, maraming salamat sa panonood, guys. Sana may natutunan kayo. Like this video and yan, give it a thumbs up. Share nyo to kung nakatulong sa inyo. Maraming salamat. God bless us all. Laban lang.